Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Wait lang Zoom in. Zoom in. Zoom in loading. Wala, na-delete ko ba? Paano ba malalaman ko na-delete? Ang lakas maka... Oh, undo. Ang lakas maka... Raw file. Meron bang folder ng deleted? Oh, meron. Trash. Wait. Ayun. Ito po ay patunay na ang mga sulat po sa Burnay ay hindi po talaga namin alam. Oh my gosh, I can't find it. Nakita ko na siya kanina. Sabi ng Burnay, Dear Nicole and Diego, hanapin niyo ako. Ayun. Yon. Ayan na. Ayan. Take 2. Ang lakas makatita, no? Nabura ko ba? Siguro ko yung anak mo sa tabi mo magagalit na yon. Mom! It's right there, oh! Dear kumikinang natambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Ako nga pala si Louie, 30 years old at 3 taon ng OFW dito sa UAE. Kapag may nagsabi sa inyong, Habibi, come to Dubai, huwag agad maniniwala. It's a trap. Trap dahil sobrang ganda ng bansa. Malinis, organisado, at halos lahat ng sistema ay maayos. Hindi lang yan. Marami rin ditong kahinaan si Mama Nicole. Nako. In other words, pogi. Kaya pala ayaw ko papuntahin ng Dubai ng asawa ko. Sabi ko talaga, alam mo, goal talaga makarating ng Dubai. Tapos sabi niya, ay hindi. Mainit daw kasi. Oh. Anyways, nakarating na kasi siya doon. So baka siguro alam niya na ito yung mga peg ko. Ano yung kahinaan mo? Mainit nga kasi malulusaw ka. Oo. Kapag nakarating ka na dito, parang ayaw mo nang umuwi dahil para kang nakasilip sa future. Ang daming bagay na futuristic at makabago. Ang hindi nga lang alam na marami, hindi madali ang buhay dito. Mahal ang bilihin, mahal ang renta, at kahit maganda ang sahod sa papel, kapag dirham to dirham na ang usapan, napakaliit na lang ng natitira. 3 taon na akong accountant sa isang kilalang home decor store dito. Maayos naman ang lahat, pero nitong mga nakaraang buwan, sinimulan kong tanungin ang sarili ko kung saan ako pupunta? Ano ba ang future ko? Ano ba ang kaya kong buuin dito? Nagtanong-tanong ako sa mga kasamahan kong Egyptians, Indians, Pakistanis, Moroccans at kapwa Pilipino. Marami sa kanila higit 15 years nang may pamilya dito, pero pare-pareho kami ng realidad. Nakapako ang buhay namin sa visa. Kadalasan 2-year validity lang, kaya nasa kamay ng kumpanya ang kapalaran mo. Sa mga bansang tulad ng UAE, kapag wala kang working visa o freelance visa, halos wala kang access sa kahit ano. Medical insurance, bank account, maski SIM card. Lahat nakasalalay sa visa mo. Ang pinakamasaklap, walang permanent residency para sa tulad ko. Kahit gaano ka katagal dito, hindi ka nagiging bahagi ng lipunan. Doon ko napagtanto. Marahil hindi para sa akin ang bansang ito para sabay na maitatag ang pamilya ko at ang kinabukasan ko. Kaya pagkatapos ng 3 taon, nagdesisyon akong umuwi ng Pilipinas.
Oo, magulo ngayon ang bansa dahil sa mga korupsyon at iba pang mga pangyayari, pero buo na ang desisyon ko. Uuwi ako hindi dahil sumuko na ako, kung hindi dahil pinili kong bumalik sa lugar na hindi nakabase sa visa ang pagkatao ko. Sa Pilipinas, maaaring mabagal ang takbo ng buhay, mas magulo ang sistema, pero doon may puwang ako. Doon kahit magpahinga ako sa trabaho ng ilang buwan o taon, hindi ako mawawala ng karapatan. Marami ang nagtanong kung bakit ang aga ng desisyon ko, kung bakit biglaan. Ang sagot ko, bakit hindi? Sa totoo lang, marami rin naman ang natuwa. Kasi sila mismo may mga pagsisisi. Tumagal ng higit 10 taon at ngayon hirap nang makawala sa nakasanayan. Pag-uwi ko, sisimulan ko ulit ang buhay. Mas mabagal man at mas magulo, mas totoo. Kung sakaling may oportunidad ulit na magtrabaho abroad, pipiliin ko naman ang bansang hindi ako ituturing na bisita lang, kung hindi, bahagi ng lipunan. May karapatan, may seguridad, at may kinabukasan. Sa kabila ng lahat, lubos ang pasasalamat ko sa UAE. Abuti naman kasi baka ako nagbabasa dito, ako yung ma-persona ng grata. Bawal na si Nicolia. Baka ako yung bawal, tagabasa lang naman ako. Abuti naman, mukhang may pambawi. Sa kabila ng lahat, lubos ang pasasalamat ko sa UAE. Dito ko tinaguyod ang pag-aaral ng kapatid ko. Dito ko kinaya ang lahat ng gastusin hanggang sa makapagtapos siya ng accountancy. Ito ang pinakamalaking biyayang binigay ng bansang ito sa akin at wala nang salita ang sapat para doon. Sa mga listeners niyong OFW, alam kong hindi madali ang pinili na nating landas. Iba ang bigat ng pagiging malayo. Yung pagod na hindi natin maibulalas, yung lungkot na hindi natin mailabas, at yung mga sakripisyong hindi nasusuklian. Iba ang puyat, iba ang takot, iba ang katahimikang tayo lang ang nakakaalam. Pero hindi natin kailangang tiisin ang lahat. Hindi sukatan ng tapang ang pagkapagod at hindi kahinaan ang pag-uwi. Minsan ang sitwasyon sa Pilipinas ang nagtutulak sa atin lumayo. Dahil umaasa tayong gumaan kahit papaano ang buhay. Pero sa dulo, uuwi din tayong lahat. Nagkataon lang na mas maaga kong na-realize kung ano ang tama para sa akin at sa kinabukasan ko. Darating ang araw na ikaw naman ang haharap sa desisyong yun. At kapag may nagtanong kung bakit ka uuwi, sagutin mo ng buong tapang, bakit hindi? Tambalang kumikinang sana po ay magkita tayo pag uwi ko ng December. Ay, oo naman! Alam mo, sa totoo lang. Walang problema. Ako, kailan yan? Kasi alam mo may mga... Open arms. Teka lang, may mga live tayo. Magsabi ka. Correct, oo. Please, PM is key. Ayan, schedule na natin. Please, please, please. Tumaas yung enerhiya. Hindi pa tapos yung kwento. Oy, maganda tong susunod na linya. Okay. Ang sabi niya, yung totoo, plano ko kayong puntahan bago ako umuwi sa amin. Oh, perfect! Galing! Oh, ang inyong kumikinang na tagapakinig, Louie. Perfect! Ayan. Oh, bakit perfect? Bakit perfect? Ito, bakit? Alam mo nyo po, ang Manila Broadcasting Company, ang MBC Media Group building, nasa tabi lang po yan ng Star City at ng Aliw Theater. Malapit kami sa airport. So, ang gagawin mo, Brother Louie. Ang luma, wala bang bagong kanta dyan na medyo Louie? Wala, no? Ang gagawin ninyo, bago kayo pumunta kahit saan, daan muna kayo dito. Bakit? Oo. Siyempre dapat dito una, kasi may dirham ka pa. Correct, oo. May dollars ka pa. May pasalubong ka pa. Kasi alam mo naman dito sa Pilipinas, kapag ang isang balikbayan ay dumating at pag umalis siya, ultimo yung suot niyang sombrero,
nakuha na. Ayan. Kapag bago ka umuwi sa inyo, sa amin muna. Oo, dito muna. Ibig sabihin, fresh na fresh Correct. pa ang mga pwedeng maibigay. Walang problema. Alam nyo, yung from airport, may Skyway. Meron. Mabilis lang makapunta dito sa amin. Actually, pwede namin ituro yung mga tamang exit. Skyway na IAX, pagbaba, makapagal. Ayan. Dire-diretso lang. Ito na, makikita mo na World Trade. Tas dire-diretso, Star City. Ayun na, nandun na kami. Gusto mo i-reserve parking ka pa namin? Pwede. Kahit wala talagang parking dito, bibigyan ka namin ng parking. Ano pa bang mga gusto mo? Gusto mo merong mga may mga enforcer na mag-guide? Tropa ko yung mga taga-Pasay. Louie, gustong-gusto ko yung mga katagang, yung salitang bakit hindi? Why not? 'Di ba? Alam mo, sa totoo lang, for the past few months, totoong ang hirap mahalin ng Pilipinas. Totoo talaga yan. Pero madami pa rin naman ditong kamahal-mahal. Like for example, yesterday I hosted an event. So this is not a paid post, pero natuwa lang talaga ako dun sa event na yun. So it's an event of Lala Move na may collaboration with Pioneer Insurance. So ang pinakamagandang na pick up ko doon is that for kasi 'di ba madami ng delivery ngayon eh. So sa bawat delivery na meron kang gagawin, insured na siya. Up to 20,000 pesos. Bukod doon sa insured na yung papadeliver mo, yun lang part na ang gusto nila ay pagsilbihan yung pinakamasa. Kasi yung masa kasi partner Diego, yung masa kasi ito talaga yung usually hindi nakaka-afford ng insurance, 'di ba? Kasi extra money kasi talaga, aminin na natin. So nakakatuwa lang na ito ay inalalapit sa mga masa. So, kapag kasi nakakarinig ako ng ganyang klaseng kwento na ibig sabihin may mga kumpanya na very much concerned about the welfare of the Filipinos, naiisip ko na masarap pa rin talaga namang mahalin ang Pilipinas. Correct. Yun naman din talaga. And there is no perfect country, ha? Tama. Wag katulad nga nitong si Louie na halos siraan na yung UAE. Medyo kinabahan nga ako kasi feeling ko kahit taga-basa lang ako, parang feeling ko mapapersona ng grata talaga ake. 'Di ba? Nakita niya na kahit gaano kaganda yung bansa, na may mga flaws din eh. Kasi kahit saan naman, wala namang taong perpekto, kumpanyang perpekto, sweldong perpekto, walang perpekto, 'di ba? Bansang perpekto, wale. So ito si Louie, hindi niya pa nabanggit kung may pamilya na siya, baka single pa ito. Baka kasi nasa 30s pa lang tsaka sabi niya parang hindi ito yung lugar kung saan ako makakapagtayo ng pamilya. So, wala pa, hindi pa. Kasi, supposed to be naman talaga, dapat talaga ang mindset na naman talaga natin, pag nag-abroad ka, magtatrabaho ka lang, laging may timeline. Hindi pwedeng na doon ka na mamuhay. Kasi kung minsan... Unless, yun yung goal mo, ha? Oo, yun yung goal mo. Like, ang goal mo talaga is doon ka magre-retire. Naghahanap ka talaga ng ibang bansa kung saan ka magre-retire. Kasi wala pa rin talagang tatalo kung saan kay pinanganak, kung saan ka nang galing. Kasi, yung mga tao, medyo pasaway, pero... iba pa rin yung etong nakikita ko na problema ni Louie, yung parang yung feel niya na yung freedom. Kasi saka yung sinabi niyang may puwang siya dito. Kasi doon sa Dubai nakadepende yung itatagal mo doon sa kumpanya. Kasi sila yung magbibigay sa iyo ng working visa. Yes, though meron naman sa Dubai na nangyayari na binibili mo yung working visa, may ganun eh. May mga ganun may ba? May ganung pangyayari. Eto naman, umabot ba ng Dubai yung connection mo yung sa connection, under the kasi table? Minsan sa buhay ko, parang nagpadala ka din sa ibang bansa. Pambihira. Ayoko lang nalaman may attempt na mag-Dubai. Baka mag-Dubai. Pero hindi naman, dahil hindi talaga ako nakalinya doon. At wala din talaga akong puso na ibang bansa. Ibang bansa, wala. Boses ko lang nakakarating sa Dubai. Yes, oo. Ayan. Pero yung magtrabaho doon, mamalagi doon. Ayan, oo. So ako rumarakit naman ako sa Dubai. Ayan. So may racket ako dyan sa Dubai. Pwede rin kami rumakit sa Dubai. Oo. Ano bang mapapagawa niyo sa amin? Kaya namin gawin. Magic tricks, ganyan. So ang dirhams, ata ngayon 13 pesos or something, parang ganun. 1 dirham. Parang 13 pesos ang ang kapalit, parang gano'n. Hindi ko alam, siguro pagdating na lang ni Louie dito, saka na lang tayo mag-computer. Ayan, alamin namin. Tumatanggap kami ng dirhams, Louie. Oo naman, kasi baka naman sabihin mo, parang mahirapan ka pa na ikaw pa magpapapalit sa money changer. Hindi na, kami na. Kami na magkukusa. Ayan. Isa pa siguro na nakikita dito ni Louie, kasi yung especially yung tahanan, yung bahay. Doon kasi mga flat.
'Di ba? Yeah. Yung parang ano ka na Parang lang. condo. Oo, condo condo siya. Tapos mahal. Oo, wala So, kang kasi 'di ba dito lang naman sa Pilipinas yung pag nakakondo mayaman ka eh. Oo. Sa ibang bansa pag nakakondo ka hindi ka mayaman kasi wala kang sariling lupa. Correct. Oo. Magkakaiba talaga eh. Kaya, Eh Louie. dito, parang ramdam ni Louie na parang, wow, may lupa ako, lupa sa kuko. Woo, Correct. Power! Charas. Diba? So, Oh. it's nice to know na gusto mong bumalik kahit hindi sigurado, kahit na, ano ba yung sabi mo, magulo. At alam mo yun eh, na magulo, bakit hindi? Oh, pero yung freedom mo nandun pa rin eh. Oo, may Magulo puwang siya ka eh. pero may freedom ka, may puwang ka. Yun yung hinahanap ko. Na you belong. Oo. Kasi nga, there's no place like home. Diba? At gano'n naman tayo eh. Kahit naman, Jegs, let's say, nagta-travel ka, nagpupunta ka out of town or out of the country, up to a certain point, matutuwa ka kasi nasa ibang lugar ka. Pero dadating yung point na parang, ba't parang ang tagal na natin dito? Oo. Tapos uwing-uwi ka na. Correct. May ganun eh, di ba? Totoo. There's no place like home. Di ba? Kahit na halimbawa, mahal na mahal mo yung work mo sa kunyari, office. You really love your job. There really comes at a point in the day na parang uwing-uwi ka na. Tama. Parang, oo, mahal ko tong trabaho ko, pero uwing-uwi na ako. Kasi iba pa rin talaga yung sarili mong tahanan. Tama. Thank you, Louie. Thank you, Louie. See you soon. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!